lami ang kamuton. Mga unat ta, for the sake nga, dili ta mamatay. Siya So guys, masahal pa sa inyo. Sorry. Gusto yung mabot sa corona. lami ba? Mabot sa corona. Kani, problema na to pero sa mga natin. Ay naku guys, paano na to kung abot pa ng May? Diyos ko pa. Hi guys, karon. Pero lamig yung feeling ka na dito ang bra, tapos ikaw walay brief, tapos si Berta. Ay, nag-break na ba yan ko? Ayaw ka. Labis feeling, oy, dili magbra, oh. Oh. Tapos siya, wala mag-brief. Si Ay, Robert, wala uyab. Aloy ba? Saan kayo, may kaya ikaw? Kailangan ko ba may mention? Wala dito. Sabi ganun, baka ano pag takot, kailangan ko ba i-mention? Kaya nga. Guys, ang gubos lang, uyab. Ngay, ngay. Ayun na nga. So ito nga, budgeted. Kasi nga, coronavirus, budgeted. Tag-iisang isda lang. Kami lang yung ano, yung... Actually, anim to. Active siya. Bukas na yun. Bukas na lang ulit kami, pamprito. Piprituhin naman para ibang ano, ibang luto lang. Yun naman niya. Yun na ba to? Magkinamot na din may kay mas lami ang kamuton. Lami ang kamuton. Lami ang kamuton. Ano ba ba? Lami ang kamuton. Hindi siya parrot. Oo. No? Pagasin ka. Oh, wa? O balin mo matilawi sila katong kamu pa. Wala. Kung kakatiis. Wala. Kung kakatiis. Wala. Parang tiya. Parrot mo ni gani ha? Wait, to you na. Paano magkuhan pa mamo? What? Juice namin. Sa mga nakarinig dyan, baka naman, bigyan nyo na kami ng relief good. Ay nako, yung mayor namin, wala, mayor pa rin siya. Hindi Walang pwedeng pakiramdam. mag-target. Kasi, Yung mayor pala dito sa lungsod namin, wala, hindi namin naramdaman. kami ramdam namin. Fresh tayo. Mamaya tangina, mamaya ba ano pa ako mabuk. Steve, tangina, sabi niya, asan yung bahay na yun? Ano ba yun? Tapos nakalagay. Ay, binanggit mo dahil. Hindi nga ako nagsalita, tapos binanggit mo. Sorry ka. Siya po. Siya po si Uy, tago ko yung ano kalate, ilong lang pakita mo. Robert Saga. Mukbang guys. Rock? Stroke? Ano talang yung stroke dahil Ngungitan? Ngano ka itong bagungit sa imo? na-stroke dahil po si Jato. Stroke? Sorry, Ju. Parang istorya ba? Siyempre, balang ugot na tanggal pa. Diba? Tanggal ang Na. problema. Tanggal problema. Tanggal bra. Tanggal. Tanggal tanan, tanggal. Ay, pagkita Jing na. Hindi may pakita. Tutoy. Hindi pwede pakita tutoy eh. Diba? Kawawan those people. Ikaw, Cillian, no? Hang tayo. Crunchy kayo nga mong kuha. Pasiw. Crunchy ang tingog sa baba. Ang hanga eh. Luya para iwas coronavirus. Saan ba? Dumukaw na ng kuhan sa baw. Hindi ko lang Hindi hanap. mo ka kayo ah? Di ba, dumukaw. Oo. Ano sa kana? Tilawi. Okay ra na. Tilawi? Ang hang naman ganito pa naman dumukaw sabot na siguro ng gidugmok. Mga ganyan, dyan baba. Di ba si Jaba? Diyan mo tunggal. Ayun na nga, guys. Yun na nga guys, natalo kami dyan sa CD. Hindi sa coronavirus. Yung gabi kunuhan dyan. Rice namin. Ang tawag ng rice namin. Rice from rice classes. Rice, pinano na pinalubong. Pag marami eh. Right, pag marami. Sarap katawan. Kala po yung maldita So, na. guys. Dala po yung nag-English na Bisaya. Mm-hmm. Bisaya dating. Don't talk it daw. Tilawi kayo matalo eh. Okay ano? Wala po damang ilo na. Ayun na nga, guys. Pag-story. Kami man yung usap. Magkakban ka. Oh, sorry anak. Sabong mo yung katuto. Pero siya hindi nakatutok sa'yo. Stage. Spell. Stage 4.
Spell. Next one. S-P-E-L-L. Spell. Ano to? Naisahan mo ako doon. Spell S-P-E-L-L. Spa. Diba guys? Spa. Spell. Pag Pag marami, maraming spells. pag sobrang dami na. Tanggalin ng S, spells. Feel, ragod. Duha ba dapat tanggalin na to? Okay, yun po, tanggalin ang beginning of Beginning. Dahil mo tanggalin ng S. Dalawang S yun. Spell, oh, spell. Spell. Ayun, ibang English. Di dalawa pala yung S. Punta makawawan. Nakalimutan ng host. Siya, kinalimutan siya. Luwang. Ako ang hugutera, kayo ang mukhang mukbang. Alay pa. Alay ko. Pati. Bumabalik. Bumabalik. Baka naman. Naka, Oh, sabi mo. Yaw Bisaya. Wala yung YouTube channel. Subscribe. Basta hindi ko alam eh. ano na lang kaya tayo, baka lahat nakagano. Sarili lang yung nagla-like. Nakatams lang. Sarili nga lang yung nagla-like. Tapos tayo. At least may nag-like. Wala na sobraan, ano po yun? Bakit? Bakit eh? Ayun na nga. Hindi ko sila marunong makontento eh. Istorya. Uy, ayaw mong maes, oh. Ano yung maes? Ano kaya? Ano na lipong mangko? Wow. Lagi. Ha? Nalipong ko. Wow. Kabuntis ka. Hindi. Wala, Marlo. Nalipong ko sa gumi. Nalipong ko sa gumi. Nalipong ko sa gumi. Lagi, sa lang. Ano ko? Ano pa tani? Hindi, kalingaw, kaon na ba? Okay, nga. Kita ragoy ka na. Guys, nakaligo man ko pero mukha nako. Kay bawal lang gid mo everyday ilang video na gagawa. Kasi so bored. At na ang gulo ng bahay. May video. Karon, da. Ano yung taas? May lang na mo taas kaysa sa gugma niya. Sa minuto. Ay, abot pag araw ay. Basta gadlaw tong time ah. Mo sa gadlaw. Gabi, sa gabi. Spices, oy. Spices. Marami. Spices. Spices is. Pagkuhaan ng S. Yung spice? Ikaw nag-iisip eh. Ikaw nag-iisip eh. Bye guys. Thank you for watching. Thank you for watching guys.